Yan ang iyong daing, hanap ay pansin at tulong. Bawat panig ay humihiling, inigalinga at pagpapon. Ating bigsin ang sarili, tumayo at sabihin, hindi napapayag sa mali at sa diwali. Kikilos at ipapahayag, tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa atin karehiyon. Umukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Ating itinig ang sarili, magsuri, mag-aral at makialam. Balitaan na Kababayan ang maaaring makakuha ng bagong kamalayan. Bayan, dito na ang panahon, ikaw ang sandata ng pagbangon. Di babalik at ipapahayag, ng bayan sa iyo'y tumatawag. Tayo ang gabay, magmamasid, magbabantay. Tumugon sa tawag ng panahon, nito'y sa ating karehiyon. Lumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Sa buti ng araw, karehiyon. Hamunin ang bukas sa buti ng araw, karehiyon. Tumugon sa tawag ng panahon, ito'y sa ating karehiyon. Tumukit ka ng bagong tadhana, yakapin ang pagkakataon. Mas mabilis pa itong kumalat kaysa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita, Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik, Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. piliin, Piliin. Piliin ang katotohanan. Ing ama nung tang siswan, yung sabihan, talon tamo yung sarili tamong kapampangan bilang sususu keng katamong amano or language. Ing ama nung siswan tamo yung kapampangan,
iba Chinese kareng mialiwang languages. Pero yung kayong peka origin o peka backbone na, peka basis na, peka template, yapin ing Austronesian. Baila din tang den kasi latin tamong kulitan, yapin tang pre-Hispanic orthography na ning or writing system da rin Kapampangan. Kaya niyang bandang 1800s, talagang very prolific nung susulat. Den poeta, lalo na rin ang King Bacolor, niya mayaw siyang Athens of Pampanga in Bacolor. Sinlag neing ngaldo, ala ng dalumbong, ing suluning puso, lilinis king dusat su. Ini personal advocacy kiyan, pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Ing buri ko sabihan ka rin kalupatang Kapampangan. Sana ma-in love ta, ma-fall in love ta mo, mo itang intellectual na yung luguran o burian. May love ka talaga, ma-attract ka kay amanong sisman kasi smen kasanting. Yako po yung Rabi Tanting ko ng Center for Kapampangan Studies. Luwidya po yung kaya katamong malago at masanting amanong siswan. Let's get down to business. Learn all about Kapampangan culture. Live every day with style. Join us on our joyride. Only here on CLTV 36. In the next episode of Business Unusual, know how Kapampangan entrepreneur Jim Jimenez took head on the crisis he faced as a businessman. Get up close and personal with the business leader on BizBuzz. Paano ka naka-recover because nung time na nag-decide kang umuwi dito sa Pampanga nung 95, pinatubo yun. Yeah, the real estate business was halted to a grind talaga. It stopped, no? I had to look for, we had a little savings by then. We had to look for an alternative.
Satisfy your Western Asian fusion cravings at local diner, Estos Kitchen and Cafe. The best time to eat ramen? Anytime. It's noodle time at Makimura Ramen Bar. Let's get down to business this Wednesday, 8 p.m. Tune in to CLTV 36 or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business and Usual with Sonia P. Soto, only here on CLTV 36. Narito ang mga COVID-19 hotlines ng Central Luzon. Maging alerto, alisto! Magandang araw! Maya Payaldo mga Bataenyo! Mapapanood ang Central Luzon TV 36 sa Bataan sa pamamagitan ng ating cable partners. Mabuhay Cable TV Analog Channel 57. Bataan Space Cable Network Analog Channel 43. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 75, Analog Channel 66, at Digital Channel 36. Malasimbu Cable TV Corporation Analog Channel 41. Hermosa Cable TV Company Analog Channel 71. Kaibigan, tutok lang sa Central Luzon TV 36. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Sa panahon ng krisis, napakahalagang tayo ay may access sa tamang impormasyon. Mula nang itatag ang CLTV 36 noong 2007, ang layunin namin ay ang pagsilbihan ang mga mamamayan ng Central Luzon. Dahil sa pagsusumikap ng CLTV 36 at lahat ng taong bumubuo ng istasyon na ito para makapaghatid ng napapanahong balita at impormasyon, muli tayong kinilala ng mga mag-aaral mula sa Region 3. Maraming salamat po sa Paragala, the Central Luzon Media Awards 2020 at Holy Angel University Communicators League sa pagkilala ninyo sa amin bilang Best Local Television Station sa ika-4 na pagkakataon. Maraming salamat din po sa aming mga kasamahan sa media na araw-araw ding naghahatid ng balita sa publiko sa kabila ng banta ng pandemya. Nakakataba ng puso ang patuloy na pagsuporta at pagtitiwala nyo sa amin sa CLTV 36. Sa ngalan ng kasamahan namin sa media, buong puso pong pinaabot ng CLTV 36 ang pasasalamat sa inyo. Ing ama nung tangsis one, yung sabihan, talon tamo yung sarili tamong kapampangan bilang sususo kaya katamong amano or language.
Ing amanong siswan tamo yung Kapampangan, iba Chinese kareng mialiwang languages, pero yung kayong peka origin o peka backbone na, peka basis na, peka template, yapin ing Austronesian. Baila din tang den kasi latin tamong kulitan, yapin tang pre-Hispanic orthography na ning or writing system da rin Kapampangan. Kaya niyang bandang 1800s, talagang very prolific nung susulat. Den poeta, lalo na rin ang King Bacolor, niya mayaw siyang Athens of Pampangan Bacolor. Ing kapakibatan Sinlag neing aldo alanang dalumbong ing suluning puso lilinis king dusat Ini personal advocacy kaya pong advocacy na yung Center for Kapampangan Studies. Ing buri ko sabihang kareng kalupatang Kapampangan. Sana ma-in love tam, ma-fall in love tam mo, kaya mo itang intellectual na yung luguran o burian. Ma-in love ka talaga, ma-attract ka. Kaya amanong siswan, kasi may kasanting. Yako po yung Rabi Tantingko ng Center for Kapampangan Studies. Luwidya po yung kaya katamong malago at masanting amanong siswan. Naubusan ng bala ang Philippine Army at ang mga Amerikano. Kaya matras. Tanong, saan matras? Yan tinatawag na mangsamat. January 15, nag-umpisa na naman ang labanan sa Mount Samat. Diyan mo maririnig ang putok ng kanyon at ng bomba. April 9, nagkaroon ng death march.
Yung mga Philippine Army no, kung makikita ninyo, maawa kayo sa ginagawa ng Hapon. Ako si Maximiano Pablo, First Sergeant, First Investigator ng 3rd Infantry Division. Kaibigan, kahit saan ka pa sa Bulacan, mapapanood mo na ang CLTV 36 show sa ating mga cable partners. Villarama Cable TV Network sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Home Choice Cable TV sa Analog Channel 51. Datelsat Cable TV Network sa Analog Channel 41. Skywatch Cable Network Corporation sa Analog Channel 37. Golden Eagle Cable sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Central Luzon Cable Television Network sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Star Cable TV sa Analog Channel 48. Master Cable TV Network sa Analog Channel 71. New World Cable Network sa Analog Channel 71. Tumutok araw-araw sa mga programa para sa mas marami pang impormasyon at kaalaman. Dito lamang sa Central Luzon TV 36. Ino naman mo, ingem ikibalo kinpeka pa mo sumpamangan kay Mabilo Gayato, ameni Batangketi Syudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan, balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga manwan ko. Wise to ka, ing Kapampangan's Pride Assisi. Inya pang banwang 1732 ag pangken diksyonaryo ning Kastilang Fraile Berganyo kay nita de paaman ning sisigay buri ng sabyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pamewusureng yali-waliwang versions na nini ing metong kareng sinikat ing sizzling sisig ning Angeles. Ore ni resang kap bang kanita makapagluto ka namang sisling sisig, mantekilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran maying babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan maying mantekilya ingkekang sisling plate. Tsaka may bulusing sisig. May kakalingwan ng kalamunding ang panglaran O daramdaman mo na yung sasarit siting luluto mo. Uy, tano, tinakang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ko. Luis Tarok, ing mapanwaluda ring manukang ortelano at obrero. Bibay tiyaking San Luis, Pampanga. Inampang neing kayang biye, pang sumaw pat sumuyo kareng kalulu at duhagi. King kaduang gerang mundial, supremo yang menimu na king revolusyonaryong hukbalahap, ing hukbong bayan laban king Hapon. Kapamila taning liderato na,
reng mga rakal na baryo-baryo ning Tarlacampong, Pampanga, lubos lang ikapos king gobyernong Hapones, bayo la patintang ding Amerikano pa si bayo. Ay ba't na ning gera, di nagalya at menyang buya bilang kongresista na ring talapagobra. Kitong galiya bang milaluya ing agraryong reforma at tinubliksane ing pamangapkam na ring Amerikano king katamong gabun. Iyanguya biye edad siya mapulot netong banwang 2017 tega na ding bunying bayani ning Pilipinas. Bayaning Kapampangan, ing talapanwalu dareng malukang kabalin. Narito na ang mga malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Rehabilitasyon ng San Fernando Old Public Market tuloy sa kabila ng pandemya. Ilang mga store owners umalma. Pamamahagi ng ayuda sa 2 barangay sa Hagonoy na uwi sa aberya. CDC nakahanda raw tumalima sa COA order hinggil sa pagsusoli ng service vehicles ng mga miyembro ng BOD. At wastong kaalaman ukol sa COVID-19 vaccine, mahalaga sa pagsugpo ng pandemya. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nanguna at tinutukang balita ng CLTV News. Nito pa umanong Black Saturday, April 3, nang abisuhan ang nasa 154 na nangungupahan sa Old Public Market ng City Public Market Administration para sa rehabilitasyon ng Old Public Market. Nilinaw ng lokal na pamahalang panglungsod na mauuna naman raw ang relokasyon bago ang demolisyon. Pakinggan dito. Oo, talagang napaka-wrong timing. Hindi siya napapanahon. Kahit sa ang angulo mo siya tingnan, ang daming naghihirap, ang daming nawawalan ng trabaho. Vaccine first. O, di ba? Ang daming dapat asikasuhin, COVID response. Dapat nilang asikasuhin. Paano yung mga tao naghihintay ng vaccine? Hanggang ngayon wala mang vaccine. O tapos ito, bakit ito ang pinagkakaabalahan? Bakit hindi yung vaccine muna na kailangan ng mga tao? Ang hindi po namin maintindihan is ano po yung mga dumarating na mga gamit po dito katulad po ng mga metal. Hindi po namin alam kung sa bakod po ito o kaya po sa mga tent na itinatayo. Ang tanong po namin ay para saan po ba to? Kasalukuyan po ba ay tama po ba ang mga naririnig naming haka-haka na ipapagawa na po ba? Tama po ba sa ngayong panahon na ito? Dapat iuna po ba yun sa mga karamdaman, sa mga pangangailangan ng mga taong Pilipino? Ito po ba ay prioridad? Mas mahalaga po ba ito sa mga kalusugan, sa mga pagkain, at sa mga building na itinatayo? Yun po ang aming unang tanong. Ano po ba ang mas mahalaga? Pagkain, ang buhay ng tao. Hindi niyo po alam yung hakbang ng gobyerno. Yes sir, hindi po namin alam. Hindi po namin alam kung para saan po yung mga to. Hindi po kami informative, wala pong nasyasyak na lang po kami sa mga dumarating po. Kung ngayon, makakasama natin si Paulo G. Santos para sa iba pang mga detalye. Paulo G., may dapat bang ikasurpresa itong mga stall owners ng palengke ukol dito sa rehabilitasyon ng Old Public Market? Alam mo, Nicolette, yung usapin na yan na sorpresa ba itong mga pangyayari. Sa mata nitong mayorya na aming inikutan ng news team dito sa loob at labas ng palengke, ang daing nitong mga stall owner, talagang nagulat po sila. Ang komprontasyon naman natin dito sa market administrator ng siyudad ng San Fernando na si Mamila Rivera, ang sinasabi niya, meron kasing nangyayaring politika sa mga opisyal ng kada section ng palengke. Hiwalay daw, Nicolette, yung opisyales ng mga nasa wet market, nasa dry goods,
nasa vegetable, at nasa meat section. So, binabanggit nila na nagkaroon daw sila ng series of consultation. At ang usapin nga ng palengke ay hindi naman bago na sa mga Fernandino. Yan ang banggit ni Mila Rivera dahil sa mga panahon pa nga na kampanya na nagamit ho ito na usapin in controversial dahil itong rehabilitasyon na sa tagal-tagal ng panahon itong ating syudad daw kailangan ng magkaroon ng maayos na palengke. Although merong new public market ho tayo, pero ito raw nasa pusod ng lungsod kailangan ng isaayos dahil sa completely dilapidated na. Yan ang terminong ginagamit nitong mga nasa hanay ng lokal na pamahalaan, Nicolette. Paulo, paano ba itong timeline ng rehabilitasyon? Tama ba na relokasyon muna bago ang demolisyon? At saan ba ipoposisyon itong mga apektadong stall owners? Rening kabalenta mo na sabi ta ka rin, Pilmi, Nicolette, yapin yung sasabihan da yan. Matna mo, mangalag nala, pandemya ngayon makananing posisyon mi balo. Hindi namin alam kung paano itong magiging senaryo dahil alam naman ho natin, itong executive order ni EDSA, ni Mayor EDSA, yung problema natin sa virus, lalo-lalo na yung limitadong oras lang ng palengke. At ito, gugulat ka, Nicolette, dito sa ibabalita ko sa iyo. Parte ng rehabilitation, naturalmente, yung relokasyon. Tinitiyak naman daw ng lokal na pamahalaan na walang maaantalang serbisyo na maibibigay dito sa mga maaantala dito sa mga stall owner. Meron daw silang inallocate na lugar, itong along B. Mendoza Street, kung di ako nagkakamali, itong Abad Santos Street. Dito naman sa malapit daw sa creek ito, dun sa area ng wet section. So yung timeline nila, 1 month itong inaasahan ho daw nila na relocation. So kung may mga nakikita daw tayo na mga kagamitan ng construction materials dyan, mauuna na yung relocation muna. Pero ang tinatarget nila, itong kabuuan ng 2-story building, Nicolette, at nakikita ko na rin yung modelo nitong rehabilitasyon ng old public market, 2-story daw ito. At base na rin sa ating pagsasaliksik, Nicolette, yung dating 650 million na naging controversial nung araw, base daw dito sa deliberasyon ng sanggunian, pumalo ngayon ito ng 250 million. So aalamin din natin yan, uusisahin natin kung papaano yung pacing. Kasi ang binabanggit ni Ma'am Mila Rivera, may phase 1, phase 2 na dito construction ng palengke. Nicolette. Paulo, sa iyong pakikipag-usap sa ilang mga stall owners na apektado, mayroon pa bang hindi malinaw sa kanila dito sa planong ito at sino ba ang makinakausap ng LGU ng City of San Fernando na representante? Yun, base dito sa nakuha kong impormasyon, Fernandino United Merchant and Traders Association. Ito ang kausap ng LGU. At gaya nga ng binanggit ko kanina, may paksyon daw. May aminado din dito si Mila Rivera na may paksyon sa mga opisyalis ng kada seksyon. At doon naman sa binabanggit mo na anong hindi klaro sa mga stall owner. Una, yung usapin na sino ba talaga may-ari ng lupa? Di ba? Proof of ownership. Yan ang gustong makita nitong mga stall owner, retang magmasabal ni Colette na atin yung sentimental value karela hanggang luma ni palengke. So, yung mga stall owner dito, wala daw silang kontra sa rehabilitasyon. Maganda yan, ika. Kanya lamang, ang isa sa gusto nilang linawin, bakit bala mo kara-kara lang silang sinamantala na eto na, magtatayo na. At sa pag-isa na rin natin sa City Council ni Pet, pamumuno ni Konsehal
Nelson Lingat, nagkaroon naman daw ng consultation niya. Nagkaroon sila ng Zoom meeting. Nga lamang, yung mga naimbitahan doon, dito sa mga opositor nitong naturang proyekto, ang gusto sana nilang mangyari, lahat ng opisyal, anyayahin nyo. Kanya lang, ang mga dumalulaang daw doon yung mga piling opisyal, allegedly. Ganun ang senaryo na sinasabi. Alright, maraming salamat. Paulo G. Santos nag-uulat. Sa pagbabalik ng CLTV News, pamamahagi ng ayuda sa 2 barangay sa Hagonoy na uwi sa aberya. At no dine-in policy sa San Fernando, ikinagulat ng business sector. Magbabalik ang CLTV News. Look for them. Control. Shape. And master them. Never stop challenging. Mas mabilis pa itong kumalat kaysa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nauunang balita. Nauwi sa aberya ang pamamahagi ng ayuda sa bayan ng Hagonoy, Bulacan. Sa isang venue lang kasi ginawa ang payout ng 2 barangay, kaya naman nagkumpulan ang mga tao at tila nakalimutan na ang social distancing. Sagot naman ng mga nagbabantay na pulis, kahit walang social distancing, naka-face mask at face shield naman raw ang mga benepisyaryo. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Hindi maitatanggi ang mass gathering sa eksenang ito na nasaksihan ng CLTV News Team sa pamamahagi ng ayuda sa bayan ng Hagonoy, Bulacan dito sa covered court ng Barangay Palapat. Paano naman kasi ang mga tatanggap ng emergency cash subsidy dito ay hindi lamang iisang barangay? Nangangamba ngayon si Kapitan Concepcion Kasahe ng Barangay Palapat dahil sa posibleng hawaan ng COVID-19 sa dami ng mga taong dumagsa sa lugar. Sana nga po, magkanya-kanya barangay na lang po para maging safe po ang ating mga nasasakupan po. Sa tagal ko na pinangangalagaan ng aking mga kabarangay, lalo na aking mga nasasakupan dito, siguro po baka po hindi na maulit dahil mahirap po. Ayon kay Kapitana Kasahe, kung tutuusin raw sa orihinal na plano ng lokal na pamahalaan, hindi lamang ang Barangay San Juan ang isasabay sana sa kanilang payout. Tumutulaan niya ito dahil bukod sa kakulangan ng tauhan na magbabantay,
Miserable rin anya ang maaaring kahantungan ng ganitong sistema dahil hindi naman ganun kalawak ang kanilang espasyo. Una, hindi ako sa binabang proseso na ginagawa. Sinasabi nila dito gaganapin sa aming barangay. Buti nga po na bago. Sa pagmamatsyag namin ng ilang sandali, aming nasaksihan na hindi agad-agad na iniaabot ang pinakahihintay na pera. Kailangan pa kasing dumaan muna ng proseso ng verifikasyon ang claimant na nasa master list. Nagkakahalaga ng 1,000 piso para sa individual claimant at 4,000 piso para naman sa isang pamilya ang ayuda. Dahil dito, humaba ang pila at hindi lahat ay nagkaroon ng pagkakataon na makaupo at makasilong sa covered court. Tig-kalahating araw sana kada barangay ang kanilang plano. Pero ang nangyari, wala raw koordinasyon sa mga claimant na may oras ang pila. Abi, ito nga, naghihintay kami ng oras namin, uwi muna kami, ang daming tao Saka nagkakagulo, akala namin, alas 12, 12 to 5. Ang ilang galit na senior citizen, pinintasan ang wala raw sa hulog na diskarte ng lokal na pamahalaan. Hindi po namin alam Dapat barangay na lang. Sana doon na lang sa kuwan. Sa mga baryo-baryo, hindi katong pupuntahin ka pa sa malayo. At sa pangyayari umanong ito, ang ilan na matagal nang hindi lumalabas sa takot sa pandemya, napilitang makipagsapalaran. Ngayon lang po ako lumabas, buhat nung magkaroon ng hindi raw pwedeng palabasin ng senior. Ngayon lang po ako. Kaya lang po napilitan ako dahil ako po ang pwedeng kumuha lang ng pera namin mag-asawa. May mga pulis naman na umaalalay sa kumpulan ng tao sa pag-usisa ng news team kung nasa tama ba ang proseso ng payout na hindi naiwasan ang malaking gathering. Sagot ng hepe ng Hagonoy, kahit na may mass gathering, ay mayroon naman umanong face mask at face shield ang mga benepisyaryo. Nakikita naman po natin may face mask, face shield, everything. Sumusunod po sila para po maging maayos ang barangay po, si Kapitana at ang kapulisan po ay nagtutulong-tulong para po maging maayos yung pagbibigay natin ng SAP distribution. Inusisa rin namin sa kawani ng Treasurer's Office na si Jenny Maria Aquino ng Hagonoy, Bulacan kung papaano ang kanilang naging sistema. Wala naman umano silang nakikitang problema sa pamamahagi ng ayuda dahil magkatabi lamang ang Barangay Palapat at Barangay San Juan. Kasi po malaki po yung place, dito na rin po din ako. Saka malapit lang din po yung barangay na isa, yung Barangay San Juan. Isa lamang ito sa nakikitang problema sa pag-arangkada ng payout sa mga tinamaan ng mahigpit na quarantine. Ang mass gathering ay tinaguriang great spreader ng virus sa mga itinuturing na lugar na may mataas na COVID-19 incidence. Paulo G. Santos, CLTV News. Tila nabigla raw si Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated Chairperson Jess Cignal sa naging hakbang ng City Government ng San Fernando na suspinduhin muna ang dine-in services sa mga restaurant. Sa kabila nito, hinikayat niya mga nasa food industry na seryosohin ang pagpapatupad ng minimum health and safety protocols upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Narito ang ulat. Animoy siso sa pagpapatupad ng no dine-in policy ang syudad ng San Fernando, Pampanga at Angeles City. Nito lamang Lunes, lifted ang no dine-in policy sa Angeles City, subalit limitado sa 30% na original capacity ng mga kainan ang maaaring tanggapin para sa dine-in services sa Angeles. Sa ganitong petsa, ipinagbawal rin naman ang no dine-in sa syudad ng San Fernando, batay na rin sa EO number CMO 2021-21 ni Mayor Edwin Santiago. Ang pangyayari umanong ito, ikinagulat din ni PAMCHAM Chairperson Jess Cignal. Nag-umpisa ang quarantine natin, madalas kaming nag-uusap nila Mayor, nila Governor, at yung Mayor ng San Fernando, at saka ibang bayan dito sa Pampanga. And tinatanong yung opinion namin tungkol sa negosyo, tungkol sa kung pwede nang magbukas, ganyan. Pero itong executive order ng Sabado, mukhang naging biglaan.
Ang nakikita namin dito, base siguro ito dun sa yung lumabas sa sa mga news items sa mga TV at sa radyo na major cause ng transmission ng virus sa I mean during the time na kumakain yung mga tao. Nauunawaan anya nila na nasa crucial time ang local IATF dahil sa COVID-19 surge sa Pampanga. At aminado din si Cignal na bilang operator ng fast food chain, problemado ang lokal na pamahalaan sa pagbabantay sa ilang restaurant operator na hindi nakasusunod sa minimum health security measure, tulad ng paglalagay ng barrier sa lamesa at minimum capacity ng restaurant. Yun nga lang, hindi lahat. So majority hindi ginagawa yon. Siguro, it's about time siguro na ipatupad natin yun. Hindi naman malaking investment yon kung ikukumpara mo sa losses natin pag sinasara tayo. Sinabi ni Nick daw na ang food industry ng tinaguriang culinary capital ng bansa ay totoong apektado hindi lamang dahil sa no dine-in policy, kundi dahil sa limitadong galaw ng mga turista. Sa mga restaurant owner na maigsi ang PC, inamin niya na ang panahon ng pandemya ay hindi nila inaasahang paborable sa kita. Hindi ko naman sinasabi sa kanilang isa na nila yung restaurant business nila, ang hospitality business. Ang sinasabi ko lang, habang hindi pa masyadong malakas yung restaurant business o kung minsan nakasara tulad ngayon ng isang linggo, they might want to look at other businesses katulad ng agriculture. Katotohanan na ang Pampanga ay kabilang sa probinsya na dinadayo hindi lamang sa makulay na kultura. Iyon ay dahil sa husay ng mga Kapampangan na ipagmalaki ang galing sa kusina, ang katanyagan ng lasa at aroma ng lutong Kapampangan na may malaking ginagalawang industriya na ngayoy sinusubok ng pandemya. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News CDC, nakahanda raw tumalima sa COA order hinggil sa pagsasoli ng service vehicles sa mga miyembro ng BOD. At wastong kaalaman ukol sa COVID-19 vaccine mahalaga sa pagsugpo ng pandemya. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita.
Nakahanda raw ang pamunuan ng Clark Development Corporation na tumalima sa kautusan na ibinaba ng Commission on Audit na i-recall ang mga service vehicles na naibigay sa 7 miyembro ng Board of Directors nito. Sa isang COA report na inilabas nito lamang April 6, sinabi ng komisyon na unnecessary o hindi kailangan ang pagbibigay ng service vehicles sa 7 out of 9 directors dahil mayroon naman silang tinatanggap na 20,000 pesos na transportation allowance kada buwan. Ipinag-utos rin ng COA na lisanin ng mga director ang 9 na villas sa loob ng Freeport na nakalaan para sa kanila. Sa report din na umabot sa 1.14 million pesos ang incurred electric bill ng mga ito habang mahigit 94,000 pesos naman ang water utility bill. Paliwanag ng COA, hindi naman kailangang bigyan pa ng bahay ang mga miyembro ng Board of Directors ng CDC dahil 3 beses sa isang buwan lamang kung magpulong ang may ito. Depensa ng CDC, binigyan ng mga service director dahil liban sa pagdalo ng mga pulong sa CDC, gumagampan din daw sila ng ibang official functions na nangangailangan ng sasakyan. Cost-effective rin daw para sa mga direktor na gamitin ang mga transient villa sa loob ng Freeport sa halip na mag-check-in pa sa mga hotel sa tuwing magpupulong, lalo na't mayroon daw COVID-19 pandemic ngayon. Nilinaw rin ng CDC ng incurred utility expenses na umabot ng 1.23 billion pesos ay naipon sa loob ng 3 hanggang 41 buwan. Bagamat dumipensa, sinabi ng CDC na pinamumunuan ni President and CEO na si retired Police Brigadier General Manuel Gerlan na kanilang ipinag-utos ang pagsosoli ng mga sasakyan o magamit na lamang ng buong organisasyon habang nagpahayag umano ng kagustuhan ng ilang mga direktor na upahan na lamang ang mga bila upang mayroon silang ligtas na matutuluyan sa loob ng Freeport. Kabilang sa paghanda na isinasagawa ng Laos Group of Companies kaugnay ng vaccine rollout para sa mga empleyado ay ang pagbibigay ng wastong kaalaman ukol sa bakuna. Sa katunayan, isang webinar na may pamagat na ating alamin COVID-19 vaccine ang isinagawa at dinaluhan ng nasa 300 empleyado. Paraan daw ito upang sama-samang malagpasan ng kumpanya ang hamon na dala ng pandemya. Narito ang report. Naniniwala ang pamunuan ng Laos Group of Companies o LGC na may kanya-kanyang tungkulin ang bawat miyembro ng komunidad upang mapuksa ang patuloy na pananalasa ng COVID-19 pandemic. Nitong buwan ng Abril, ipinatupad ang self-imposed enhanced community quarantine sa iba't ibang workplaces ng LGC upang higit na maiwasan ang posibleng transmission ng novel coronavirus. Paliwanag ni Laos Group Chairman and CEO Lisette Laos Velasco, isang paraan ito para makatulong sa mga COVID-19 frontliners na labis ang sakripisyo para sa ating bayan. It is quite difficult and sad, but it is what we should do to lessen our exposure to the COVID-19 virus. This is the least that we can do to support our frontliners. They are very exhausted. Liban dito, naghahanda na rin daw ang LGC para sa vaccination program para sa kanilang mga empleyado. This year, a hope for a better year presented itself through the arrival of the vaccines. Not only did government prepare for the vaccines, but also some of private sectors have rolled out their vaccination programs, which includes the Laos Group. Sa katunayan, isang webinar na tinawag na COVID-19 Vaccine Ating Alamin ang isinagawa ng Laos Group nito lamang April 6 na siya namang dinaluhan ng nasa 300 empleyado. Dito binigyan linaw ang mga karaniwang agam-agam ng publiko kaugnay ng bakuna. Mismo ang award-winning na infectious disease specialist at molecular biologist na si Dr. Edsel Maurice Silvana ang nagpaliwanag ng mga mahalagang bagay kaugnay ng COVID-19 vaccine sa mga miyembro ng LGC community. So this is always a question. Wait a minute, what about the effect of the variants on the vaccine? So we're not 100% sure yet, but one of the things that is very clear is that even if it may be less effective for mild disease, like with the South African variant, the vaccines continue to protect against severe disease. And it's really the severe disease that kills you. Ang mga ganitong katanungan hindi raw maiiwasan dahil sa dami ng iba't ibang impormasyong nagkalat kaugnay ng sakit na COVID-19. Amidst of these advances,
Some remain skeptical. We do understand why, and it is because of the information all over mainstream and social media. Some true, but some fake news. There is so much misinformation going on as well. Ayon kay Velasco, mahalaga ang pagkakaroon ng wastong kaalaman ukol sa bakuna upang sama-sama nating malampasan ang mga hamon na hatid ng pandemya. J.M. De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para sa pagdagdagan pang detalye, maaari niyo i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Nais pong balikan ang mga programa ng CLTV. Maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.